Sir, hindi na ako kaya ng konsensya ko yung nagawa ko eh. Pero sir, sir, maniwala ako kayo. Dinipensahan ko lang po talaga yung sarili ko. At sinabi po niya na siya yung dahilan, siya yung pumatay kay Junji Bangkyao. Inaamin mo ba na ikaw ang pumatay kay Junji Bangkyao? Opo, sir. Ako po. Tinanong po namin. Sinabi po niya, nakukonsensya siya. At sinabi niya na yung ginawa niya is self-defense lang po. Agad-agad po kaming kumuha ng abogado. Pumunta po kami ng Tacloban. At saka doon po, naggawa po siya ng extrajudicial confession. Sa ika nga ay extrajudicial confession ang ginawa ni John Emmanuel. Nagkatinginan mo kami. Idinitalye niya kung ano ang nangyari nung gabi noong 27 ng Pebrero. Parang nagkakaintindihan namin sa aming mga gusto. Saan ang punta mo? Bibili lang ng toothpaste. Pamaya ka na mag-toothbrush. Ito naman, parang sirato. Lasing ka ba? Mas palaban ako pag lasing. Tara dun. Ayon sa sospek, niyaya siya ng biktimang si Junji papunta sa may sementeryo. Nag-usap kami, sir. Kumahit siyang makipagtalik sa akin. Sabi ko sir, pabayaran mo na lang siya. Kaya, diyan nagpunta kami sa kubo. Gusto mo, bayaran pa kita. Turot ang kasabihan, ang taong tumatanggi sa grasya. Lumalabo ang mata. Yung napag-usapan nila na si suspect, John Emmanuel yung gagamitin, bali, pagdating nila doon na nagkabaliktaran, si Junji na ang magpapagamit kay John Emmanuel. Yun po yung sinabi na sa judicial confession. Kaya hindi siya pumayag. Nagkaroon daw sila ng pagtatalo ni Junji na kalaunan ay nauwi sa pananakit niya sa biktima. Saksi ang kubo sa lahat, sir. Nang matapos na kami. Ano, pito na ko eh. Humihilit pa siya ng isa pang round eh. Pero sir, ayoko na ho eh. Mapilit lang talaga siya. Nakakataot lang sir kasi ang laki niya ang tao eh. Bigla niya akong nilapitan at ninawakan. Ilang saglit pa, nagawang sakaling at suntukin ni John Emmanuel ang biktima. Tapos sir, sinakal ko siya hanggang sa napagbuno kami. Malakas siya sir. Naitulak niya ako. Kaya hinampas ko siya ng kawain ng 2 beses sir. Pero sir, di ko naman akalain na napapapatay ko siya eh. Dinipensahan ko lang po talaga yung sarili ko sir. Ayon sa mga pulis, sinubukang manlaban ang biktima kaya may sugat at kalmot sa leeg ang suspect. Sinuntok niya si Junji sa katawan para makatakas. Hinawakan siya ni Junji sa may leeg. Yung po nakalmot siya. Ilang sandali pa ayon sa salaysay ng suspect sa mga pulis, nakakita siya ng kawayan na ipinalo niya sa ulo ng biktima. Nakahanap siya ng maliit na kawayan at saka hinampas niya sa ulo si Junji ng 2 beses. Tinadyakan na yung ari ni Junji. Yung po yung sinabi na sa extrajudicial confession niya. Matapos isagawa ang krimen, doon na raw tumakas si John Emmanuel. Umalis po siya.
Iniwanan niya po yung biktima. Iniwanan po niya si John G. Pumunta po sila sa kanilang bahay. Sa investigasyon ng mga polis, lumabas na galit ang naging motibo ni John Emmanuel, kaya pinaslang niya ang biktima.